Now we do this for real. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. I check. Tayo. Oh, isan tayo. Dito na lang. Found a sige, recon sige. contract. Copy recon contact. Sige. Let's go. Ay, daan na. Late ako, sorry. Clear to engage all targets. Proceed to the marked location and secure the area. May selfie ako, may ammunition box ako, Nice. Yun. may loadout. May ganun na. May chopper papunta dyan na. Chopper kagad ah. Enemy helo! Saan? Laban kayo? Wala, yung chopper lang. Oo. Nakabili kagad ng chopper. May shotgun ako. Pistol. Ito, idol, oh. Enemy helo! Ayun, salamat. Arcing armor. SMG here. Assault rifle here. O, tangin na. Pinan na naman yung Bruin. Binan? Ano? Di binaf? Binuff na naman. Uy. Yung ano? Oh? Oh, Anong, yung Bruin tol. Pag-ruin. Walang ka-recall, hayop. Kaya, Oh? Try nga. Butangin na. yung gamit yung gano'n. Loadout akong ganun eh. Setup nga ako Loadout? mamaya ng bro. Uy, may bumaril sa Dito, akin. store. Vendor marked. Nakampi yata. Check your fire! Recon ka daw. Recon intel secured. Solid work. Naglaro ako kanina eh. Plunder Nung cash here. nag-one game ako solo. Halos nakakalabang ko, Friendly naka-Bruin. loadout drop on the way. Yun, oh. Idol, rolling. Bala. Copy cash drop. Shout out. Idol Lodi Mayor. Sa? Pero to? Bumili lang ang plates. Hindi ko nakuha yung brewing ko. Sasabi ko lang kanina. Armor here. Ito, pera pa. Wala palang bala, hayop. May, Friendly UAV overhead. Bala? Oh shit. Pwede kayong bumili ng isang sige lang, loadout. tol, sige lang. May ganun na. Small caliber round 3. Yaman na. Nagkamali ako sa loadout eh. Isa pa please. Na BMP, ay ko na ko. Mac 10 tsaka kan. Got gas moving in. Bounty target identified. Slot the bastard. Sa lumber. Malinis Sabi ata niyo dito, kung ah. Sabi niyo kung kailangan niyo ng AR. Hindi ko ginagamit AR to. Sniper ammo, sino kailangan? Nakakatal. Ito, dito. May
30 ako dito. So. Not caliber round here. Grabe. Friendly UAV overhead. Dito sa ano? Movement. Movement. Truck na yan, tol. Target. Ayos. Be advised. Friendly Ay, Gabi pa. gago, natuluyan ka. Sorry, Nauna sorry. yun siya. Ayun, pabagsak ko. teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ito yung bounty. Moving out. Troops in contact. Down 2, down 2. Nice. Ay, kill 2. Meron pa dito sa bahay na to. Yung bounty pa natin. Sinisipon pa ako, tumutulo na eh. Sa keyboard. Naglalaban. Ayun na. Moving out. Team 1. Diyan pa yung bounty natin. Bounty natin dyan. Teammates redeployed. Stand by. Yan yung tol. Gagi. Ito. Matataas? Doon sa taas. Doon. Oo, nasa taas. Doon na doon. Basag na yan, basag na yan, basag na Dito yan. na, dito na. Ano dito? Movement. What? Teammates in the gulag. Survive, they can redeploy. Nice. Tuloyin niyo muna tol. Dito na. Taking fire. Mark. Nice one. Nice. Hindi, patay na din yan. Patay na din yan. Meron pa. Oy, shit. May gas na pala, no? Dalawa yung dalawa. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Hindi ko napansin gas, ah. Patay na rin yung mga yan. Pwede akong bumiling isa. Sikon na muna tal. Yung Listen up, Si Daily soldier. na muna, Win here kung and you kaya. return to the front line. But if you lose, you're done. ayun. Sort them out or capture the objective. Looking a little worse for wear. We're heading back to base. Buti dito. Sige, pre, loot ka na. Punta na lang ako. Still by your release. Ako dito. Piloto din. Sige. Piloto dito. Uy, gagi. May tao dito. Two box tal. Dito dito. Movement. Copy. Anyway, dropping, ah. Ayun, no? Ito na. Tumitingin sa akin. Down white. One. Nice, one. Meron pa isa. Iba. Uy! Nasa gas Doon doon sa sa ano. boundary. Nagpresi. Alis muna sa loob. Kaya, nagpresi. Nasa boundary pala. Kanina. So may ikon. Kanina eh. Boundary ng gas. Enemy mark. Truck. Down. Nice. Ilan nakikita mo, pre? Isa lang ito. Mark target. Ready to wipe. Ay, ito. Tikot yung gambe niya. Basag yan. Pumasok sa bahay. Green building. Loot ko lang siya tol ah. Ito lang dito. Sige. Greenhouse. Uy, lumipat. Ito, dito. Eyes on shooter. Sana to na. Hostile. Kill. Nice. Nice. Ayun, pabagsak. Buhay tayo. Mark the target.
Bumagsak sa may kon. May loadout. Laglag yung pera. Ay, gago. Ano itong baril na nakuha ko? Wala pala dito. Pwede natin bilhin. Sige TJ. tayo, sige. Ito lang, pera. Ingat lang, may bumagsak dyan sa loadout ha. Keep na Ito yan. na. Down. Nice. Nice. Ito pera tol. Machi. San? Copy cash drop. Abot ka ba? Oh my God, smash ako. Ito, pera. Nice. Lamat. Layo. Malulot ka, ano? Mga pinatay niya. Basic. Meron to. Yung gamit. Ayan. May bala akong ano dito. Isang Goods pa. Naka-fully loaded yung dalawang kon ko. Wala na pala. Yung ghost ko. spare na, no? Ayun, no? Tala, Jera. Heading out. Cancel that. Baba dito. Movement. Ayun, no? Sige, sabayan natin sa zone. Movement. Papasok din sila. Dito ako sa taas. Andito. Hostile operator. Down isa. Nice. Sige, forward na tayo. Dito na, dito. Target right here. Maiipit tayo sa gas eh. Ayun, Salamat, Lemor Sanchez. Hmm? Ito na. Mark the target. Down baril. Down. Shotgun. Patay. Uy, To. Ito. East. Bisag na yun. Pwede mo pumatay sa akin. Mover spotted. New packeted. Yan. Down, Nice one. wipe. This one. Kunin ko yung baril nila. Tal, padrop ka ng pera niya. Buhayan niya 10 second. Sige. Ito, pera. Ay, Kulang ito. ata. Pera. Saka yun. Kulang 100. Plunder cash here. Oo. Oo nga. Hindi natin nalat yung mga kan. Let's come on. Sing kamain. Gas is moving in. New safe zone located. Kulang yun. Tal, Jera. Rito. Armor's here. Enemy UAV overhead. Uy, kita na tayo. May nag-loadout sa harapan natin. Dito, may bumili dito. Ayun, no? May bumaba doon. Oo, may bumili sila. Mabangan natin yun. Nag-drop na loadout din sa harapan eh. Sa may lake. Oo. Tapos may nakatrap din tayo. Pipinitin ni Macho dun. Nice. Team wipe. Uy, Yun lang. gagi. Sige, nakaano. Walang loadout to. Ayun kasi ano. Sige, may mga Nasaan na, loadout nasaan yun na? May satchel din. Inaambush siya sa tol.
Ito, andito sa akin. Sige, pasukan ko. One. One. Kunin mo yung gamit dito, Jero. Ito pera. Ayun o. Eyes on shooter. Eyes on shooter. Pa-drop, pera. Ito, drain up ko. Nakay Jar. Ah, ito. Ikaw ba si Macho? 49 meters meron dito nagapang. Naglolo ko yung ano ko ah. 16 meters nasa taas. Wala sa taas, wala. Nasa may hagdanan tal. Andiyan lang, 16 meters. Tara, abangan natin ulit. Natin yan. Sabi niyo kung kailangan niyo ng bala, may ammunition ako. Yun saan? Copy. Where are you now? Shot. Where is you now? Labas! Utangin na. Ayun. Yun na. Eyes on shooter. Ayun. Bakit? Ano mo? May bumukay dito. Bago ka, wala ka ng kawala. Meron bumukay Patay. dito. Ito, nag-snipe. Ayun, nag-snipe. Left tayo. May mga gamit dito, may mga plates. Oy, shit, ang daming sniper. Kaya Wala nga, sa taas, tol. may nag-loadout dito. Ayos. Sila. Copy your mark. Hostile. Sige, push mo. Enemy UAV overhead. Uy, ang galing naman ah. Wow. Snipe tayo. Oy, gago, down isa. Copy. Asa na? Movement. Nasa taas, apat pa yan ha. Down isa. Down lang isa. Ah, sa palarang ko na to. Nagado insan. Nagado iskupita. Agahan hunting. Ayan. Harap mo. Dalawa yan, tol. Agahan Dalawa. hunting da. Meron pa sa gilid yan. Move in position. Likuran ko na lang sila. Huli ko rin na sila, tol. One. Uy! Meron pa? Tatlo pa yun. Basag na ako ng isa. Sige. Sino yung host? Ako. Sorry. Barutag na pa insan. Kalaban. Nice one, pinsan. Shout out. Mayor Carlisle.
Pinsan Eros. Trout. Mic check. Mic check. Sige lang, Chan. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Alright, mga idol. Moving. Does anyone need this? Tara. Disregard last. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Likod yung dalawa. Tatlo. Wow. Patayin na natin yan. Basag na yung dalawa. Basag na yung dalawa. Dami, pre. Wala akong baril. Down one. Isa na nandiyan. Isa pa? Meron pa sa Isa akin pa doon isa. lang. Ayun ang sa akin din. What? Trap na yan nandiyan. Wala. Lighting up. Wala na. Ibang team yun. Sa likod. Nasa likod mo. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Hindi natin nakuha yung stab. Ang dami. Macho na sa base niya. Uy! Galit. Iwas ako. Punta siya doon. Si Tanky. Shotgun lang po. Sarap. Ashwin. Sinatgan. This is the gulag. Survive and redeploy. Pay attention, you'll be out there soon. Get yourself sorted, you're up next.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Your teammate got a proper sorting. What I tell you? What I tell Sort them out or capture the objective. You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Walang nag-loot dun. Ang bangsa. Shotgun agad. Nakita kong pera dito. Doon banda yun, tol. Ayun. Losing ground. Salamat. Uy, Get to the safe zone. nag-live si Dale. Hindi. Nagana? Uy. Ayun. Uy, ano yun? Nag-live, tol. Easy. Nag-easy yata. Tara, load out. Pwede. Tara, okay na. Nangyari. Vendor marked. Kulang pa. Yeah. Moving out. Hold out front headed your way. Contract time expired. Not the target. Pero, Plunder cash here. baka UAV na lang. Located a bounty contract. Located a bounty contract. Bounty target identified. Slot the bastard. I'll drive. Abangan natin yung bounty kasi, no? Tayo, pwede rin, pwede rin. Dito natin abangan. Ay, nag-team. Target right here. Tapos na yung king niya. Sa bounty mo sa left station. Ay, ayun na, nagsasakyan pre. Ayun na. Win natin yan. Sige. Bumaba na yun sa. Disable, tara, sagasaan mo. Down Enemy ka. UAV overhead.
sila. Down isa, down isa. Roger, fly. Down dalawa. Bounty target is down. Well done. Loadout drop headed your way. Nagamit yung kill streak ko. Tumakas yung isang kumag. Ayan. Gas is inbound. Marking new safe zone. Good cash here. Armor's here. Satchel yan. Pengi ako. Tal. Ito na. Ay, kala ko. Moving. Hindi nagamit kill streak ko. Ha? So, Tatakas yung isa. Gamit. Kahit anong gawin ko eh. Ayaw eh. Enemy UAV overhead. UAV. Taking fire. Move in position. Ayan na. Moving. Hit. Down. Malfunction tong mga ano ko. I'm on the fire. gago. Dami ko pala doon. Malfunction Saka pa. ayaw gumana. Ayaw lahat. Nagka-camp sa bangko. Gas is moving. Nakamp na eh. Okay pa tayo. Nakamount silang tatlo. Ang ina nito. Sakit ng baril ng hayop. Get to the safe Nakakrig. Ayaw itong keyboard ko. Naglolo ko. Talo. Yan plug ko muna. Ayaw gumana yung keyboard ko na ano. Ito pwede. Pero yung mga Coordinates May marked. tao. May tao dito oh. Coordinates marked. Violet King. Down isa. Paul. kuhain ko lang siya. Ano. Ayaw pa sumakay eh. Sang inang. Ay, suggest. Anong nangyari dito sa ano ko? Bakit? Ay gumana yung mga number ano ko. Baka bad lang. Kasi nai-UAV ako hindi ko magamit. May kalaban dito. Target right here. Down isa. Be advised, enemy team Nako. is tracking your location. Hindi rin ako makapag-plate up. Daya. Ay, Lods, hindi. Tara tal. Tara. Wait lang, punta na ako dyan. Enemy UAV overhead. Ayaw sumakay? Ayaw. Nako. Talon ka lang, sa gilid ka lang. Hindi dito lang ako sa buwan. Ayaw lumana yung... Sige. Huwag na tayo mag-supper para may kasama ka. Ayun, sige lang.
Punta ako dito sa taas. Moving out. Building. Pero kaya mong bumaril, Jer. Hindi ako makapag-plate up. Yun lang. Bagsak mo yung plate mo, tol. Ito. Tapos kunin mo ulit. Oh, bagsak mo, pre. Ayaw din. Tingin ako. Dalawa pa rin. Ayaw eh. Nagbag Okay yun. na yung pera ko, lahat oh. Baka mag-glitch ako eh. Nag-bug yung ano niyan. Yung Nagbag. Kailangan ko lang restart. plate mo. Ano ko. Yung mga number keys ko. Target right. Ayaw. Doon isa. Oh, nag-bug pa ganyan. Tara, akit tayo Gas is dito. closing in. Relocating the safe zone. Let's the garage. Pwede naman yung F, mga ganun. Hostile. May bumabaril din sa kanila dito. Oh. Plates oh. Down isa. Hindi magamit eh. Hostile. Move in position. Down ulit isa. Gas is closing in. Beds. Contact! You're evading the enemy track. Good work. Copy that. Setting shot. Wala ka na palang bala. Ayos. Ano yung sniper? Ito. Tal. Body armor here. Salamat. Tara na. Plate up. Enemy helo. Pero di pa ako napapatay eh. Ayun na. Ang kaya yun? Ito. Moving. Sandal. Akong bahala. AR pala. Ito meron ako AR, di ko na ginagamit. Okay. Ito, bagsak ko na lang. Thank you. Ay, yan. Pwede tayong bumiling loadout. Copy, ito, pera. Enemy UAV overhead. Nakatumano ako eh. Ako na yung plates ko. Saan tayo bibili? Kaliwa. Ano lang? Dito kaya. Tara. Enemy UAV overhead. May tao. Move in position. Dami isa. So may Pre. Nakatago. Sayang. nice. One hit na lang yun. Ano na, nagbag din. Eh wala pala akong plate, hayop pala akong nagbag.
Biling ko muna kayo. Kasi ano muna. Kasi ano. Hindi, mabibil ko kayong dalawa. Sige, baka bumalik yung... Ganda ng kulay ah. Sana pwede na. Uy! Nahabol na ako. Ikaw bumili plate mo, pre. Nakabili ako. Plunder here if you need equipment. Moving. Plunder here if you need equipment. Saan tayo? Get to the safe Basag isa. Ang ina, puro basag hayop. Saglit lang, tol. Bakbakin ko lang itong mga to. Ano ba yun? Patay dalawa. Dito sa akin. Copy. Sige tal, pagkamatay ka na. Bibilin mo kita. Gagi. Walang kwentang ano yun ah. Naipit sa gas yun ah. Ipit din ako. Walang nagasmas. Wala akong LMG. Napatay mo, pre? Hindi tol, hindi. Sunod ba? Wala pa naman. Ito, dito ata. Gas is closing. Get to the new safe zone. Nang ko lang dito. Send ko na yung loadout. Ay! Quads pala to, no? Akala ko trio. Oo, quads. Easy yan. Ay, shit. Isang loadout lang dito, pre. Nice. Sa atin? Oo, Nice. dito sa akin. Tanggalin ko na itong pan ko. Sniper ko. Sana hindi na mag-bug. Gas is inbound. Tol, pwedeng pahingin ng pera. Bibili akong plates natin. Ito. Safe zone. Pala si Deberecho. Oo nga pala, no? Quads nga pala ito. Putangin na. Ito, hati-hati tayo. Ano, pwede nang Ito yung mag-plates. isa. Ito naman yung isa. Ay, pwede na. Nag-bug lang talaga, no? Oo. Sayang nga yung UAV na binili ko, hindi ko nagamit. Sayang. Oo, Ayun, pangyayaw no? yata yung Ito. Enemies in the area. Mag-isa lang tong nakikita ko to, ah. Saan, tal? Gusto Dito, Wala akong dito. Moving. Sige lang, wala akong scope. Disregard last. Yung mga walang bala. AR? Thank you. Macho. Sige, puno ako, Sabi sa- pre. okay. Reloaded ako. Jer, gusto mo pa bala? Alam pag ano. Makakawan Ay, kill padrop. tayo. One kill. Diyan na yung truck. Papunta fire station. Marking small caliber round. Setting charge. Hindi.
Oy, gagi. Ito, Nasaan, nasaan, nasaan? Patay siya. May umakyat sa bubong, pre. May umakyat sa bubong. It's an airstrike. Take cover. May umakyat sa bubong. Sa bubong mismo. Copy. Nakadaan yung Rambo, oh. Yun, patay. Uy! Meron pa sa gilid. Tangin, sa gilid. Less than 10 still standing. Meron pa pala. Hard out there. Return to base on the debrief. Gagi, sa bubong ang tumira sa akin. Sayang. Akala ko yung Rambo lang yun. Yun, oh, yung... Your take over. Heading out. Yan nga muna natin ba mga to. Shit! I'm taking fire! Kuha niya yung baril ko. Not dead yet. Overrated pa man din yun. Only 4 enemies remain. You know what to do. 2v3. Sa bahay. Kuha niya yung baril ko. Sabay ka lang. Overrated Direct yan. fire! Tong kung fu. Kaya ni. Panoorin niyo. Oh? Parang ang bilis nga pumatay eh. Suspicious ba? Hindi naman to. Masakit lang yung baril na nakuha niya. Let's get to the safe zone, people. Shooting at me! Holy shit! Relocating. Patay ka. Sila sumusugod eh. Sa open. BGG Eros, oh. Tara. Wala na bang ano? Hindi na daw siya eh. Si let's go. Run, Sad. Sali ka? Sali ka, Insan? Yo. Eros. Wala yan. AFK yata. Trios mo na. Andiyan na pala. Check my check. Talaga pag nag-update eh papalitan lahat eh.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Anyone need this? Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Ang tayo mga Avoid the lods. gas. Get to the safe zone. Tal, last game na muna ako, tal. Lods. Adjunct. I'll take it. Recon contract. On it. Isang chicken dyan. Chicken joy. O chicken skin. Chicken manure. Alright, lads, let's get it done. Proceed to the marked location and secure the area. Load out. Nice. Yan. Tara. May isa rito ah. May isa rito kanina. Dito. Mover spotted. Copy, copy. Wait. Ay, hindi. Ikaw pala Never yun. mind. Wait. Ikaw. Sige. Ikaw pala yan. Akala ko nagbukas. Be advised, there's Ayun an na. enemy team hunting you. Yun na yung bounty. Load out. Tapos, ano? Tara. Load out ah. Ito, pera ah. Spotted some cash. Good cash here. Dalawa na threats mo. Friendly loadout drop on the way. Out na. Bago bakbakan. Recon intel secured. Solid work. Dyan lang. Saan yung loadout?
Kayo yung Ingat dyan na, ingat. Lumayo. matras. Nag-loadout, sabi nila. Mag-isa lang yata yun. Ayun yung mag-isa kanina eh. Enemy UAV overhead. Ba yung loadout Bala, gusto niya? nakuha ko? Bala. Bala meron. Ito, bibili ako. Ito, pero. Sige lang, dal. Ito. Spotted some cash. Play more set. Extra pera. Ano kailangan nyo? UAV na lang. Sige, tala. May precision na ako. Ay, May extra plate. Kanya akong extra plate. Plunder cash here. ito. Ano pala? Plates pala. Wala palang plates. Ayop. Ako nabibili na ako na ano. Overhead. Ito isa lang. Ito lang. Okay na to. Ay, 500. Ay. Gusto niyo bounty box sila? Request recon flyover. UAV entering the AO. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Bounty target is up. Let's get it done. Ayun na. Number. Moving. Kukunin na to. Found a vehicle. Ay, hindi. Kinuha yung sasakyan dito. Move in position. Dito na. Got a vehicle here. I'm moving. Lumalayo. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Ayun na, maliit yun. Even Charlie, moving. Mag-isa lang. Oo, mag-isa lang. Nakatakas pa sayang. Tara na. Enemy UAV overhead. Ayun, nandito. Move in position. Ito siguro yung kasama niya kanina. Push pa ba natin yan? Sa banda. Ha? Pupush pa ba natin? Hindi na. Kahit ano. Kayo, okay bahala. Dito na Kaya lang. natin abangan dun sa ano. Patawid na din. Bibili yan. Ay, andun sa buy station. Mark. Bumili Bumili. na. Ayun o. Bumili. Even Charlie, moving. Matakbo na sa harap mo. Basic. Ayun o. Troops in Copy, contact. copy. Kabili na si Gago. Wala na yan. Time's up. Objective failed. May UAV pa kayo?
Wala na. Ano, gamit ko na. Got a loadout drop inbound. Tayo. Ang Isang box. box. Sa Loadout gitna nila pa nga to. naman. Ito tensa nila. Loadout nila. Gas is inbound. Marking new safe zone. Baka mga answer pa yan. Bumili ulit isa. Ito na, pabagsak na. Target right here. Enemy Hit. soldier incoming. Basag-basag. Meron dito sa bubong na. Bluebill. Tangin. Make for target Dito? location. Nice. Start lock. Sa orange. Sa bubong, Isa sa dyan, bubong, sa bubong. Hostile. May isa. Ang yan. Doon na ba yun dito sa taas, tol? Oh, patay ko yung kanina, yung bounty natin. Nice, nice. Enemy dropping pa eh. Meron ba dyan? Ensan? Meron kanina rito eh. Binaral nga ako eh. Wala sa heartbeat sensor. Sibling nakaghost na yun. Hostile. Malis na siguro. Ayun no. Losing ground. Meron pa? May nag-drop kaso na natumba siya. Spotted. Na hindi Bulbul. nakapag-parachute. Wala na, patay na. Eliminated. Dito pa yung loadout nila. Get to the safe zone. Pakmul dito. Sana ba si... Asan? Wala yung bangkay dito. Matibay yung kampe, hindi na pumunta. Alam niya na. Alis na tayo. Pingay ito. Enemy Sundan ko UAV kayo. overhead. Enemy helo. May bumabarit sa kanila sa ano eh. Daming pera. Dami natin pero. Gusto niyo pa mag-recon? Pwede. So, 5 plate dito. Marking armor. Yun. Ito ba ako? Saan ba to? Does anyone need this? Sa loob. May bumili dito. Objective updated. Yan, may bumili sa Recon. May bumili sa Recon. Copy. Wala tayong lalabasan dito, tol. Jailbreak. All prisoners are being released from the Tayo, gulag. jailbreak. Get ready. Nice. Does anyone need Mas this? dito. Self-revive. May truck. Sumakay sila. Oh, malis na. Malis na.
Walang sakay sa likod yun ah. Nagabang siguro yun. Mag-aaksaya ng space yan. May ammunition ako, sabihin nyo kung kailangan nyo. Friendly UAV overhead. Make for target location. Bili ako UAV. Sige tala. Ay, hindi pala kasa. Vendor marked. Ayun pre, nagdapa ko. Dami dito. Gas is moving in. New safe zone located. Nako. Recon intel secured. Solid work. Request recon flyover. Extra pera ata. Dami dun, oh. Vendor here if you need equipment. Spy Kaya station. nga. Tara. Nagko-cross na sila. Sige, kit tayo dyan. Spotted some gas. Dito sa may baba. Dito sila. Dito sila. Ah, may Oo, meron niya. tao dito. Make for target location. May tao sa taas. Sige. Tantay ko taas. Nice. Shit. Down isa ah. Request recon Nagre-revive. flyover. Invite ng invite tong isa. Teammates in the gulag. If they survive, Ghosted. they can redeploy. Ghosted yung isa. Shit! Tangina. Nagpo-push na pala. Ano? What? What? Nakasip tong isa tal. Tong it's cheats. This is the gulag. Survive Have and a you long can way to redeploy. go. Let's move. Sit tight, mate. You'll be out there soon enough. Naka-cheat? Ah, Oo. Damn. nanginang pa. Kunan niyo tong Win this satchel fight, pre. you Yung return to the satchel front na. line. But if you Sige, lose, sige, sige. you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Pen natin si Jer. Sige. Ay, tapos na ata si Jerry. Wow. Stand by for Ayun. redeployment. Yan. Nakalabas. Babili. Tayo. Dito oh. Vendor marked. Ayan, okay na dyan to. Extra Open pera. yan. Ah, Ano Bili gagawin natin akong sa bala pera? tsaka yan. Saan kayo ba station? by station. Loadout? Hindi. Oh, Dalawa. load. Sige. Ako na bibili ng loadout ah. Bala. Ito, pera oh. Ito pera oh. Bili ba kayo? Spotted some cash. Bili lang doon. Bili yung self-revive yung isa. Tagging supplies. Sige, nakapulot ako kanina. Gas is moving in. Ito bala New dito safe sa zone loob. located. Lubos ko na.
Plate pre, hindi ka bumili. Plate mo. Ayun lang. Ito, Self-reward. bibigyan ko eh. Ito. Ay, oo nga, no. Hingin na lang ako sa inyo. Ah, Ito. Plate, ito Drop pa. ako tatlo. Ito pa. Marking armor. Ayun, tatlo nag-drop ako. Ay, Ah, yung wala. Super ata itong naglalaban. Ah, ito. Wait, saan ba yun? nakuha ko yung bounty eh. Gunaping? Ba't nawala? Wala, consolation na lang. Ah, Di, okay pa yan eh. nakuha ko kanina eh. Ah, dito sila oh. Ito oh. Dito. Hostile vehicle spotted. Got gas moving in. Request recon flyover. Down na yan. UAV entering the AO. Enemy Okay, sir. UAV overhead. Ibang team ah. Uy, Ito sa akin. Dalawa. Chinese. Down. Oh, tangin na. One team sa akin. Yung Chinese na naman to. Enemy UAV overhead. dito na. Na-revive. Tangin na. Oh? Turn from the lock. Yung Chinese yan, Ton. Chinese. Tangina. Chinese mo. Relocating. Grabe naman Open yun. face ang heart. Oh? Oh, puro headset lang nga Kills na. eh. Latado. Malatado to masyado. Oo. Nireport ko nga eh. Sino to? Itong LWD? Itong LWD yung Chinese. Relocating. Yung may 15 kills. Alam niya lahat oh. Alam niya lahat. Naka-aim Kunwari nag-heartbeat pa siya eh. Napansin niya siguro, dami na naman. I need recon on my position. I'll drive. Paano niya nakita doon? May recta ghost ako. Ayun no, alam niya kagad. Oh, tangina oh. Record ko ulit. Tangina Nakawall si to. Gago. Nakawall. Ayun isa, may naping no. Ang layo. Ah, alam niya agad oh. Oh, Oh? Oh? tangina. Nang to. Masira naman ng mga laro to. Nalo na Tangina, sana spam tayo report. Bago lang ba yung account nila? Hindi. Nag-hacker Hindi. na Hindi, eh. Ton. Nag-auto na. Nag-auto generate ng bago. Kaya pansin yung Bills gumalaw. Bills tumakbo. Alam niya agad eh. Oh. Alam niya. Tingnan mo mamaya, mag-ano na yan. Mag-in na eh. Hindi, tignan niyo yung map nila. Eh, Tignan track. niyo yung map nila. Tignan niyo yung map na. Repositioning. Close up na ano. Nakita niyo. Nakita niyo yung map niya? Oh? Oh, butang na. Got one. Napin nila yung nasa Tutok likod. agad oh. Nag-aim agad eh. Alam niya agad oh. Oh, nakatutok Oo, siya agad tukan eh. na. Naghihintay siya eh, no? Moving. Movement. Ang kinagin pa yung mata ko natin. Na naman ito. Panira ng laro itong mga Chinese na to hayop. LWD. Heartbeat pa to Yung kasama kunwari. niya, ilang Tangina mga na kills kaya ito mga ito? Tunnel left. 11 kills yung one isa. 9 kills yung isa. Does anyone need this? 8 kills naman yung isa. 8 kills. 17. Itong 17 kills ang masyadong halatado. Hmm? Kita niya? Di ba yun oh? Walang tago-tago. Enemies in the area. Disregard left. Moving. Alam nila eh. Hindi nila Alam yung niya nasa Oo, sila saka talaga hindi sila pwesto eh. nag-ano. Hindi sila nagtatago, no? Kaya nga eh.
Doon mo talaga makakita. Push sila ng push. Tang-ina mo. Oo, tangina ka. Enemy marked. Ay no, tumututok ko yung ano niya eh. Tututok niya kahit nasa wall siya eh, oh. Okay. Back at it. Enemies in the area. Regard left. Enemies in the area. Regard left. Heartbeat pa Patay mo. nila yung isang cheater, yung hit sa cheat. Yung TTB hit sa cheat na patay nila yung isa. Ayan no, Naghihintay dun, no? tutok siya agad eh. Ba't ka naghihintay dyan? May nakita ka ba? So, kunwari May nagpupunta. makikita ka ba dyan? Ba't ka Eh, hindi niya tumututok tinigilan, doon? no? Kunwari pa to eh. Ayun, Oh, ayun ayun, oh. ayun. Ano, patay ka din. Gago. Stay sharp. Yun ang hindi niya alam. Pinatay niya Natal. Dami na kasi nanonood sa kanya eh. Hindi niya napansin kanina yung aim niya, nagpalipat-lipat. Palipat-lipat yung ano niya eh, yung aim niya eh. Oo. Alam niya doon, alam niya may tao doon. Kahit nakaharap lang siya sa pader, lumilipat-lipat eh. Tapos pag nakakapatay siya, biglang tumataas yung aim niya. Copy that. Hmm. Wala tandaan ng kwan. Ano? Enemies in the area. Ang ina mo. Oo. Game? Okay na eh. Kininana. Okay nila, mag-green ka. Kinina, mag-green ka na satan. Nalunag tamukat mo. Agree ka, maturog tayo. Nalunag tamukat Panam mo. ka lang. Panam ka lang anak ti mayaman. Panalo na sana tayo dun eh. Number 0 na tayo dun eh. Ano bang babaguhin sa ano? Season 4. Ano na naman mga rocket ang gagawin nila sa mga weapon? Anong kagaguhan na naman? Oo nga eh. Overpowered na RPG. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Agreein kayo! Aldawon! Leave them the fuck alone. Warm-up's done. Time to kick this off.
Lee. Salamat po. Long time no play. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Nagka-allergy na naman na tayo. Tingin kayo, tingin kayo, tingin kayo. Scavenger contract located a bounty contract. Thanks for that. Saan tayo? Scab o bounty? Kahit ano dyan. May pupunta sa scab. Dami sa scab ha. Tatlo. Kunin ko lang ang bounty. Enemy soldier incoming. The primary objective is to kill them all. Pare. Bounty target has been marked. Kill them. Hindi bumukas. China made. I'll take. Gabi, meron dito. Dito na lang, tanga Tangina bumaril. lang yan. Wait, wala akong baril. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Pupunta na kami dyan. Fight started. Get yourself sorted. You're up next. Thank you. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. You're going back to the front line. Burn it. Ano nangyari sa kalabang ko? Wow! What? Nagawa na to dito. Damn. Teammates yan, sent San? to the Gulag. Surviving earns them Isang grupo. redeployment. Nasaan group? Kayo na muna ako. Your teammates in the Gulag. If they survive, they can redeploy. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Be advised, enemy team is tracking your Yan ang location. yan. Your teammates done in. They're returning to base. Gago. Ano yun? Walang tumama. Antad ka agad ako. Kahit talaga Your ng... teammates done in. They're returning to base. Anong yun? Baril na yun? Your teammates done in. Anong baril ba Returning yun? to Ay! base. Dulog pala ako. Up to you now. Go for the win. Pwede na isa. Kaagad. Enemy UAV overhead. Nice one. Papunta sa'yo. Bounty mo. May dyan, may... Andiyan ang bounty mo tal. Naka-loadout na. Isa. Bounty pala. Sakto yung aim niya. Hacker to? Hacker. Naka-contract pa. Ito nang tapos. Oo. Okay na. Light vehicle here. Supply run contract identified. Rally on that vehicle. May tao dito. Copy. Heading this way. Breeding. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Out of my way. I'll drive. Alam na this. Alam mo. Loaded pa. I'll take the wheel.
Malaso pa, no? Hostile. May Yun. Parehas. bulong ka, bulong ka. Peace. Pagka muna tayo ngayon, sabi. Tayo maglaban. Fuck it. I'm driving. Tambak. Welcome kami. Hintayin ko na lang yung loadout. May drone dito. Enemy recon up. Looted dito. Friendly loadout drop on the way. Spotted a Loadout. care package. Dalawang box. Nako, may naka-drone dun, di ba? Plana natin. Sa kanila ata. Out of my Sabay way. takbo. I'll drive. Parang ko yung truck. Gas Isa is pala, closing. ang Get box to lang. the new safe zone. Direct talos na ako. Di pa ako nakagugos. Yan na. Nakatrack. Out of my way. I'll drive. Supply run contract identified. Nandun sa supply run. Copy. Nandito ata sa bus. Ayun, kinuha ulit. Sasakyan. Bumaba. Tabi ko. Visit ko. Pumasok sa restaurant. Basag na yan. Isa. Wow. Wow. Abul. Wow. Lagi ang lock ko to, Hindi, bro. alam mo. Ako rin, alam niya eh. Gago ka. Nice. Ay, napatay niya. Alam niya nandun ako sa ano.
Ano yun? Naglalag ako. We'll be back to Sobrang lag dito. Ito suspicious yun eh. Yung isa eh. Alis muna ako pre, restart ko muna. Ah, sige, GG muna din ako tol. Sige. Sige, Lagi. sige. Laro ka pa insan? Gayam ka pa insan? Sige tol, GG muna ako. Yan. Nag-iayam ka pa eh. Sige, gayam ka ba? Sige, gayam ta pa eh. Ganyan ka natin. May sa oras pa eh. Kanya. Mabalita. Sige, load sa basic. Bukas ulit. Kailan tayo ginfight naman na dati ka. Master Doby. Master Doby. Oh, Yo. Master Doby oh. ¿Qué pasó? Hello. ¿Qué pasó? Kamusta? Balita, long time no play. Mayroon pa bang sasali? Sanity. Invite to party. Si may chest to ah. Saan? Start mo lang pag game na. Yosi lang ako saglit. I-invite ko lang to ano. Isa. Si Insanity. Tara, trios muna. Okay. Songke.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. All right, enough fucking about. Now we do this for real. May sasali. Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas. Get to the safe zone. Nangyari. May sasali. Si Insanity. Hindi yata na-re-receive yung ano ko eh. Yun. Idol. Balita, Lods. Pabuhat, Lods. Low, low. Low, low. Low, low. Yun, salamat, idol. Oh. Long time. Long time, no play. So yeah, that's how my mom used to wake me up every fucking morning. Agreeing kayo.
Period. So yeah, that's how my mom used to wake me up every fucking morning. Ang galing tayo, naldawon. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Kalaban dito, kalaban. Enemy soldier incoming. Warm up done. Time to kick this off. There, I got Oh, kalaban, kalaban. Yun ang mga lods. Alin ang naiba. Pasensya na pag mabigat-bigat pa ako. Mabigat. Battle Royale. O rin eh. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gagawin din Avoid the naglaro gas. tol. Get to the safe zone. Oo Dalawang nga buwan eh. ata, 3 buwan. Tagal mo nga nawala eh. Ngayon lang ulit. Duduling ako. Nakakahilo ano. Palibago eh. Oo, kakahilo. Tara. Ay, doon na ba? Wrong yard. Moving. Disregard lab. I'll take it. Contact! Target spotted. Kung pa kare. Wala nang Target spotted. Uy! Meron Grabe isa. naman yun. Ninabol pa nga ako. Dalawa na sila. Enemy dropping into the AO. Eliminate all targets in the AO. Dalawa dito. Target spotted. Target spotted. Wala akong makuha rin. Grid mark. Let's move out. Target spotted. Baka sumili pa. Kita ko. Oh shit. Dito ka. Sige lang. Dito pa. Puta na, rocket launcher ako. There, I got movement. Thank you. Chopper. Puut. Kailang pababa na ako, inaabot pa. Pasok ako. UAV overhead. May kalaban yata sa likod mo. I'm on the fire. Nagra-rocket launcher. You ain't staying here. Move. Yan na. Umiikot na. Yan na. Nasa labas ah. Sarap. Sige. Uy! Alam niyo? Moving. Yan na. Nuluyan ako. 1 HP. Hindi pa naman ito. You can redeploy. Set. You'll be out there soon enough. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. LMG. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Located a bounty contract. Dino. Dino. Oh. Left ko lang. Meron pa dun. See? Out of my way. Out. Fuck it. I'm driving. Oh, ba't nawala yung ito? Labas daw eh. Hindi ko lang. Baka na ano. Hindi ko lang. Na-DC siguro. Out. Labasan. Halika na ano. Sandaan na lang eh. Meron pa yata doon kanina. Nalapasan mo. Meron? Dun sabi ng galingan mo. Ito meron. Oh, Hindi pa naman looted yan eh. Ito may pera ako dito. May buy station. Got a vendor if you need gear. Sandaan na lang. Ayun. Salamat. Salamat. Alis tayo dito yung shot. Fuck it. I'm driving. Tutasan na ako dito. Got a sniper rifle here. Got an assault rifle. SMG over here. Enemy soldier incoming. Marking waypoint. May dumating ba dito?
May nag-drop ba ata dito? Parang may nag-drop dito sa akin eh. Oo, ayun Sa na. taas. Contact! Nag-parachute na. Meron. Parachute na. Contact! They've got a loadout drop inbound. Enemy helo! SMG over here. May helicopter. Enemy helo! Gas is moving in. New safe zone located. Saan yung nag-drop? Di ko I'll na take the nakita. wheel. Yata nun. Okay, di. Loadout. Got eyes on a care package. Di tagad ng bilog eh, no? Uy, sniper. Location marked. Purple mark. Move up. Sniper. Nasa open. Sa baba. Fuck it. I'm driving. Uy, tayo na nakabutan pa. Tatlo yun na sa baba. Isa lang. Thank you. Yan na. Nasa baba. Target spotted. Uy! Na-stun ako ah. Nasa likod ko na kagad. Right inbound. Tatlo. Armor up lang ako. May na-down ako isa dun sa baba. Sigurado. May tatlo dyan eh. Sa baba eh. Dalawa. Contact. We should make for sniper. the safe zone. Yan lang yan. Nandito na. Sa akin. Isa lang yun. The enemy Kalat took sila over. eh. We'll be back to finish the job. Patakot. Balik na si ano. Insanity. It's you. It's you. Oo yun ah. Dala maglaro ikinig pa eh. Gumagalaw ka naman ano? Kala ko yung mga ano lang. Mga inactive.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Let's go. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Tayo mga lorries. Mark lang kayo mga lads. Tama. Anyone need this? Yun. I'll take that. Salty drop tayo, salty drop. Pizza mo, Seth. Ito tayo lahat sa taas. Maalat dito. Objective is to eliminate the bounty target. Mahalap na bagsakan. Eliminate all targets in the AO. Putik ang Uy! dami. Dropping Gago. into the AO. Ayos yun, ay nabol niya ako. Bounty target is down. Well done. Wala pang baril. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Kain ka pa, Seth? Oh. Ha? Ha? Basta? Hindi. Seth! The gulag. Ay, dalawa? Survive and you can redeploy. Dalawa pala to. Here we go. You can practice Akala ko right nga while ikaw you yung wait. nasa taas kanina Launching eh. your enemy is an effective Hindi ko way to get pinansin. inside their heads. So Ako is a yung- well-placed stone. Saglit lang ah. May isa pa eh. Nasa baba na, bubaba na. Right start. Ayun no, yung mga Soldier, nakabang. you're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Okay, But bang if team. you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Dami. We're bringing you home. If your team has the cash, they can pay for your release. Very salty. Yung drop na yan. Alat. Ay na pumili mamaya. Ayoko na pumili. Wala, ayos lang yan. Nahiya na ako. Ako eh. Anybody need this? Walang kulay Pakuha na lang baril. ako bro. Team ko yan. No? Thank you, thank you.
Sige, pakuha. Ako na lang. Ah, sige, sige. Enemy helo. Tracking contract objective. Ano? Idol chest lang malakas. Kukunin ko pa ba yun o bibilin na lang? Pwede na pala. Kung nabibili na lang. Baka may kalaban Sige, doon, sige, sige. madali ka pa. Oo. Doon tayo namatay. Oo. Para sama-sama. Kaya nyo na lang. Tapos ako pumunta doon, ano? Igas ng ulo, no? Hindi pa looted. Oh, hindi pa yan. Excuse. Wala akong baril, oh. Eros, oh, baril. Sige. Sige. Assault rifle located. Kami palag-palag tayo. Looted na, looted. Dito. May namatay pa nga, oh. Oh, plate. Ano nyo yung plate? Dami, oh. Armor's here. Armor's here. May ammo box ako. Drop ko na para may ammo tayo. Ay, may bala Enemy tayo. team is hunting you. Stay alert. LMG over here. Enemy dropping into the AR. Dropping. May nagda-drop. Sa bubong. Sa roof ta pa, sa Meron. roof. Sa taas, sa taas. Heading in. Sa taas. Goods ako. Saan bubong Hit on po? that. Purple. Wala niyo plates? Got Wait, so somebody sayang. armor. Puno. Yan, si Eros. Contract failed. Time's up. May extra pa doon. LMG located. Doon pa rin. Assault rifle located. Pababa nata. Dito sa loob, sa gitna. Nasa gitna siya eh. Ng building. May truck, may truck. Ay, yung ano, yung... Nice. Moving. Ayun Nagkasalubong natin yung ako. ano, yung bounty. Yun pala yung bounty. Yan yung bounty. Baka sila. Sila yung nakatrack yata. Oo. Napatan niyo yung nandyan? Moving. Patay ko na dito sa taas. Nice. Very nice. I like. Yeah. Tao dito. May There, buy I station. got movement. Saan? Saan? May buy station. Sa may red. Sa tabi nga? Sa likod, Hindi, sa likod. Pag Oh. pushing yung Sa ping, likod. oh. Oo. Oo nga. Kukunin niya yung kotse yata. Contact. Enemy vehicle. Truck. Friendly loadout drop on the way. Yun, tara. Isang box lang yun. Ano? Ah. Orange pa rin? Andiyan na yung ano. Andiyan yung natin yung threat. Yung nakatrack na yun, oh. Gas is inbound. Bakit? Marking new safe zone. Hostile vehicle spotted. Baka nag-iiwa-hiwalay Tao yung rito mga sa yun. likod. Kaya na, clear na.
Home box lang. The enemy lost track of you. You're safe. May tao sa side natin. Coordinates marked. Kacho yung mare. Sabi Bala tayo pa. ammunition. Wala pa. Oh. Plunder cash here. Enemy UAV overhead. Got a Ball vendor box. if you need gear. Ano bibilin? Ammunition Amo box ata. siguro. Ano bibilin? Ammunition box. Amo. Anong bibili niyo? Ammo box? Ako ba? Ito pero. Uy. Ah, meron na. Tagging supplies. Oo. Gas is moving. Ito pa pera, pang ano, pang UAV. Parang may sugalan dito ah. Pero. Good cash here. Ay, Nagkapos punan nyo na sa sa pusoy. I'll take it. Got some body armor. gitna. UAV. Request recon Ayun sa flyover. pre oh. UAV entering the AO. Ayun, Plunder cash here. There, I got movement. kalaban natin sila. Ayun, naglalaban sila. Pwede natin keep. Keep natin. Ano natin? Abangan natin sa taas. Pwede. May kalaban din sa likod natin ah. Ay sa ano ah. Sa orange. Ito lang siya oh. Heading this way. Be Kaya nga, may load up dun. fuel. RTB for resupply. Wilco. Kami ah. Wait. Ayun sila sa taas. Lima Charlie. Sa taas nga sila. Ayun, nagtatakbuhan. Hostile. Hintayin dito. Baka may kalaban sila. Saan yung kalaban mo, Jer? May orange? Oo, kanina. Nasa orange. O, sige. Hindi kaya umikot sila. Pupuntahin sila siguro dyan sa may building. Ayun oh. Contact! Ayun ang bibili yan. Snipe ako eh. Damage. Nandito na sila. Sa ano? Moving. Yellow house. Disregard last. Velos nga. Truck. Nice. Sa second floor. This way. Uy, meron pa doon sa labas. Puta sabi mga. Nasaan? Atras ka rito. Nasa labas yung isa. Okay na, kaya hindi na kita. Nice. Akala ko malalaglag pa yan. Malalaglag pa nga. Kaya lang. Place lang. Hindi may wall bang. Dalawa sa loob, isa sa labas ha. Saan labas? Sa labas ng orange. Meron sa labas. May iba. Nasa may kahoy. Damage. Laglag ako. Moving. Disregard last. Parang meron sa likod natin. Wala. Meron. Ay, dito sa ano kanina? Meron kanina dito, di ba? Nalaglag ako. Putang na yun. Yun nyo. Nalaglag ako. Isip. Sige lang, mabuti nga nalaglag ka. Baka namatay pa tayong dalawa doon. Mag-isa lang siya. Meron sa side natin. Magpupush. Ay, sa side. Coordinates marked. Oh, shit. Yun. Sa kabila. Nandun pa rin. Ang inang yan. Nandun pa rin. Dito na. Close na sila. Getting charged. Learn from the loss. Bakit pinapay?
Jer, mamaya ako muna ako, Jer, ha? Luluto lang ako, Jer. Sige lang. No problem. Salamat, ha. Salamat. Wait natin si... Prius na. Wala nang sasali. Target practice while you can. We're deploying soon. Battle Royale. Where is we? Drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Battle Royale. Where is we?
Tanginang yan. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. The fight's on. Ay, kagad ah. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words and smash their mugs for the well-placed stone. The fight's on. Get yourself sorted, you're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Siguro, no? Go sort this. And then I lost my goal. You've earned it. Enemy soldier incoming. Ayun, oh. Sa labas. Threat Dalawa. contact! Contact! God, lock. Contact! May nag-drop sa akin, oh. Katabi mo ito dyan. Hostile fire. Akin? Oh, may nag-drop pa ito dito. Sabi sa akin. May bar. Pero din doon. Moving! Yan. Sa bar pa rin? Lasing ka. Ay, hindi pa naka... Uy, may napatay ako isa. Na-confirm. Meron sa akin nagpupo siya, may isa pa. Nandun. Ingat. Teammate was sent to the Wala, wala. Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Tumalon. Nakuha ko siya. Wala. Got some cash here. Nakuha ko siya. Dito. I got mid-cal here. May tao dito sa akin. And... Get. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Enemy UAV overhead. Tara dito tayo dyan. Got a vendor if you need gear. We're in Ayun. safe zone. Watch for enemy. Laga... Ako na bibili. Thank you. Ano ko ba itong bounty? Sa taas. Does anyone need I this? got mid-cal here. Enemy soldier incoming. May Got dropping. somebody May kalaban. Local. Tan. Dalawang hit. Nasa baba. Taking shots Target here. location. Second floor. Sa taas. Ha? Sa taas. Basag. Uy! Meron pa dito? Dalawa! Allied cluster strike inbound. Dalawa pala to. Got some body armor.
Wala akong baril. Yun sa bangkay, Baril. kinuha Ito, ng ito. ano. Ito, meron na. Tumalon yung isa eh. Na tayo, no? Meron sa baba kanina. Ayan, no. Nasa bubong. Pushing na. Basag. Isa pa. Uy, Nice. shit. Nice. Okay, down yung dalawa. Revive. One hit lang yan. Ito. Naubusan ako ng bala. Basag ang ulo. Up yan. May kalaban iba. Naubos mo? Damn. Hindi. May isa pa eh. Oh, sige. At yata sa isa eh. Sa bubong. Loadout na oh. Mag-drop sa loadout. There, I got movement. Target spotted. May isa pa yata rito. Bumili. Ayun, no? Bumili. Siya na yun. Moving. There, I got movement. Uy, di na para to. Basag yung mga pa ako. Sige, bibila. Nag-drop sa loadout, pre. Malis na ako. Bibili na lang ako. Ilang. Nadaanan niya ako. Ay, hindi ka nag-loadout. Dinaanan niya lang ako, no? Nakita mo yun, Jer? Ay, hindi ako nakaano. Ay, Ano ba? nakatago lang ako doon. Ano pa? Wala nakakita eh na. Malis na rin ba sila dyan? Kanina. Balik pa sa loadout? O hindi na. Kayo. Maraming pera dito.
Ano ba yan? Babasag. Ayun. May tao rito. Does anyone need this? Nice. Armor box ako dito. Fire sale Ang share pa oh. buy station Got cost this assault Ayos rifle. yun eh. Kalaban dito. Umakyat. Taas yun. Patay ko na yung ano, May dito. umakyat. Yung buy station. Sa lobby. First floor. May tao pa rito isa. May tao rito isa. Ako, apat pala to. Apat nandito. On the way. enemy precision airstrike. Take Baka nandiyan na sa taas yung iba. Anong yan? Camper. Ano? Bumagsak yung naka-helicopter dun. enemy Dalawa UAV team yan. overhead. Dalawa nanonood sa akin. Objective is to eliminate the bounty target. Fire sale done. Prices are back to Ay, normal. ba't hindi kita binili dun? Okay lang, delikado. Got gas inbound. Safe zone relocated. Hindi pa namatay yun. Time to They're targeting me. malakas baril na. Naka-loadout na rin. Kulang pa yung pera. Pasok ka na sa circle. Green sa sali daw. Grand Lantern. Oo. Green Lantern. Grand Lantern. Wait. Last game mo na rin ako. Isang game pa. Sana pwede pang isa, no? I'll take the wheel. Yan yung loadout natin, ah.
Out of my way. I'll Loadout na kayo. Got eyes on a care package. dropping ammo. Tagging supplies. Gago yun ah. Nasa taas. Ayun, may pera na. Ayun. Aid station Ay, here. mali. Meron na ako. Disregard left. Paano ba? I'll take the wheel. Makakabol pa ako sa loadout ko. Got some body armor. Safe dyan sa loadout. Safety first. Seatbelt. Seatbelt. Salamat po. Yung bala niya. Losing ground. Sumabog na. Meron ba? May tumatawid. Target spotted. Contact. Takta na yun. Armor break. Nice. Yun eh. Fuck it. I'm May driving. bumabaril sa building ah. Pa dito. Sa building. Yun. Meron pa. Bang team pala. Wala nang bala. Ako makaano dito. Meron pala dito. Mark on the Paano grid. pa? Let's Pag go. mag-parachute ng mga tayo patay. I'll take the wheel. Ay, hindi na. Dali. Contact! Tayo na. Oh no. Ay, alin. Nandyan yan yung mga ano. Gatekeep mo. Yung papasok na sila. Tirahin mo. Sagas pa sila eh. Yan eh. Oh shit! Shit! I need a medic. Naka ano pa to? May mga gas mask na to eh. Tatlo. Tatlo. Spotted. Nilit mo rin ng circle ah. Holy shit. Dami pa. Play to win, play to forfeit.
Dami pa. 26 ang late na ng circle. Kaya, Only 25 remain. so, Maribagi. Oh, AK-740. Moving up. Clutch game yan. Oh, may tumigil. You know, nasa tulay. Fucker. M13 yan, ano? Oo. Nakalaban din siya dun. Less than 10 enemies remain. Sa train station. Pa nakuha yung kit. Parang ga... Basta nasa train na. Shit. Running, sobra. Nakita ka. Oh shit. Yun ba yun? Sa taas ba? Parang sa baba eh. Taas yata. Sa taas ba? Alam ko sa taas. Ayos yan pwesto mo, ayos yan. Yan ang spot. Kuha itong king. Trip lang. Yung dalawa na, yung Lakas, dalawa ano? na nakita, tapos kinuha mo pa yung king. Lakas ano? Lakas na mag-trip ano? Eh kung hacker ka, yun. Uy! Mas camper pa eh, no? So, anong boss box na po yan? Teacher. Sasali si ba si ano? Sino yun? Grand? Grand. Grand? Grand Lantern. CR lang ako. Start mo lang instant pag ano. Sige, sige. Last game ako. Let's go. Team ka na? Bakit? Antok na. Pa. Nag-iba yung schedule ko. Namimikit ng mata eh.
Gaganahan ka kapag Halo. Na-start ko ba? Ayun. Bilis ngayon ah. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostiles dropping into the area. Watch the side. Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Chang chicken. Pangit ng bilog. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Does anyone need this? Yan lang ang contract eh. Sa kabila. Mag-drop. Uy! Alright, lads, let's get it. Diretso? Dumiretso. Come with me. Made in China. Oo, tangina, may nag-drop pa sa harap dati. Patayin natin to. Sige, tara. Patay na. One down. Patay na pala eh. Enemy UAV overhead. Hostile Meron dropping pa. into the area. Watch the Ang inang yan. Dito, pumasok dito. Down, patay na rin. Yun. Talawa. Lakas ni Green Lantern. Puro palo lang yung ginawa. Buti na lang. Your teammate was sent to the gulag. Ay, meron pa pare. Ito. Patay na naman ako. Ay, patay. Baril, may baril. Ito. Sorry. Gilang bro. Puta, meron pa rito. Dami dyan, dami. Welcome to the gulag. Yung dumami, If you dumrap. survive, Wala you naman earn your kanina. freedom. Oo nga, 3 beses ako namatay eh. Mga late droppers eh. Kababangon lang. Patay na naman. Proper cheering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Third party abangat yun. Di man lang ako hinayaang bumangon to. Get ready to fight. You're next. Ibangon mo.
Nagitaw-saw din ako. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Fuck her out. Got Ay! locked up in there. We're bringing you home. Not over yet. Your team can still buy your release. Gago na sa taas. Out of my way. Meron dito. Oh. Ay pa tumigil ang shoot. Ay, sumakay pa ako. Sakto pa eh, no? Ito yung pagsakay ko. Naka-RPG pala eh, no? RPG ba? Ginamit? Rocket launcher oh. Yung Kaya naglalak. pala yung nahabol ka, may rocket launcher pala siya. Ang dami yun. Fiesta oh. Sobrang na bala. Tapak eh, no? Kalaw na, nagdami bala. Pag naka-LMG ka dun eh, abus lahat yun. Mukha agad yung mga kasama mo eh. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. So isa pang last game. Ah, ito ba? Lima pa. 5 last game. 5 last game. Last panalo. 5 last. Hindi ko na makita yung ano. Abayan pa ng allergy. Oh, 2. Kung wala lang tong allergy ko to, 20 kills per game ako eh. Yun pala eh. Sayang. Eh kaso meron eh. Meron eh. Yung yung kalaban ng 20 kills. 20 kids sa'yo. Yun lang. 20 deaths ako. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
job's done. Time to kick this off. Kaya na pumili. Naiyan akong pumili. Pangit na. Pangit ng pili. Royale. Very salty. Mark a drop point for your team. Kaya talaga. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Anybody need this? Sana walang makakita niya. Pangit lagi ng bilog eh, no? Kalahati na naman ba? Dami. Oo, dami. Ano, lipat ba? Coordinates marked. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ligaya. Okay, tayo. Mauna tayo. Ano Mauna na, tayo. nauna si Master Ay, Louie. nauna. Mauna tayo. Sila. Tugit ko ng amit ng tao. Walang sumabay. Sabi nila siguro, dami. Laban. O bawi. Oh, bawi. Next objective located. May loadout na. Tagging supplies. May cluster dito. Nakapulot na ako ng cluster. May extra doon isa. Loadout. Loadout. Uy, 10k ka agad. Oo, ang bilis. Record. Nakakuha ako ng box na orange eh. World record. 10k binigay eh, no? Yep, I need that. Generous. Laban pala dito sa akin. Location marked. Ang Move up. baril ko, disabog ang bro. An enemy team is hunting you. Stay alert. Uy, Yun. yun lang. Target spotted. Grabe, ang bilis. Your teammate was sent to the gulag. They'll Yeah. fight for a chance to Tonight is not redeploy. tonight. Target marked. Send it. Pao kasi. Copy. Buster strike away. Pero tayo sa likod. Tara. Ay, may nag-loadout. Troops in contact. Vendor here if you need to buy. Ay, bibili ko na to, baka mawala pa. Enemy UAV overhead. Shopping mo. Tara. Tara bro. Baka mawala pa eh. Enemy UAV overhead. Alam muna natin si ano. Sige. Bili na kayo. Hindi, marami si. pa naman loot dito. Marami pa loot. Sa may sobra naman eh. Nahulog pa ako. Friendly loadout drop on the way. Atras yung mga yan. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're Ito bro, RPGing pera. this time. Para mabili natin siya. Enemy UAV overhead. Rinap ko na doon. Sa ano, by station. Ah bro. Hindi ako makapatay. Sorry. Tao. Ito. Tao? Enemy UAV overhead. Gas is moving. Nasundan tayo. Kaliwa na. Pushing. Putang in. Your teammates in the gulag. If they survive, they He fucking killed me. Ay, Gusto pa doon sa likod? gulag. Survive and you can redeploy. Fight's kicking off. While you wait, Gago. feel free to give these wankers a proper cheering. And if you
fight coming to the front, feel free to give them that as well. Your teammates done in. They're returning to base. Fight's ready. Get yourself sorted. You're up Oo, next. taragis naman, no? Win here and you return to the front line. Your fight is over. Teammate got a proper sword. Grabe yung labi ah. You're all that's left. Get it. Hindi ko nakita yun. Time to earn your freedom. Sana last game. Grabe. Last 4. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Enemy dropping into the AR. That's a kill. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Scavenger contract located. Laban o bawi? Ano? Laban? Laban? O bawi? Dami yan. I'll take. Laban. Laban ha? Walang liliko.
Walang lili ko ah. Diretso lang. Diretso lang. Later. Hey! Hey! Dami. Primary objective is to kill them all. Ina mo, gagawin nakarap pa ako na gagawin bago bumaba ang po. Nakuha ko yung scabby. Dami. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Here we go. Patay ko ng gilid, brothers. While you wait, feel free to give these wankers a Tara, lumayas. cheering. And if you find something to Dito ako sa throw, baba. feel free to give them that as well. Teka lang, brother. Punta kita. May isa rito, may isa rito. Fight to be done. Ay, nandito. Get yourself Oh, sorted, tangina you're up nga. next. Tangin na may baril eh. Gagi. Wala tayong baril. Wala akong baril eh. Nakuha ba yung scab? Nakuha. Nakuha ko. Ayun lang Ayun, naman yung importante, purpose nakuha natin natin doon yan. eh. Here and you return to the Oo. front line. Hindi naman sinabi Importante, mabubuhay tayo. You're up, soldier. Now go. That one. We're taking you back to base. Nakalap sa gulat. Nakalap. If your team has the cash, Oo nga they rin can eh. pay for your release. Lakas ang labi. Sa bahay. Papunta na sa'yo, master. Stone out! Kalat talaga yung hype na gulag ngayon, oo. Grenade out! Andiyan na, pushing na, pushing na. Natalo. Yun! Nalo din sa gulag. Sana all. Pero hindi ko napatay. Muna naman, puro muna naman kasama mo. There, I got movement. Yolo. Sabi niya wala. Uy, may third party. Oo, ako yung third party. Eh, sige dito. Shot. Mamatay pa ako. Uy! Ay, sayang. Game na sana eh. Sustaining fire. Yes. Maganda tulog. Hirap ng labi, no? Yan na yun naman to. Mga tropang gising yata itong mga to eh, yung mga kalaban natin. Kaya... Sing. Alam mo yun? Yung kay Francis M. Ano yan? Kanta ni Francis M. Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Vale. Enemy dropping into the AO.
over, mate. You're going to the war zone. Bawi na lang, bawi. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Game na for real. Dito bro. I'll take it. Tuwasan Wala na tayong kagaw dyan. Yep, I need that. Sa buy station na yun. Pwede. Tuwasan natin yung Scabby. This car locked. Pwede natin kunin yung buy station na yan. Bigat-bigat. Tingin na yung buy station, takbo na natin yung Mabigat-bigat din yan. Clear to engage all targets. May armor box ako dito. Yung... Body armor here. Ano yung pera gani? LMG here. Naganong pera, ano? Walang... Daming bahay. Pero walang kalaban. Yun lang. Buhay pa tayo. Nagtagal din. Makakatikim din ng loadout siguro. Yun nga eh. Makatikim lang ako ng loadout. Pwede na ako matulog mamaya. Last game na. Victory na yun. Victory na. Body armor here. Yung. Elimination box ako. Very nice. Sana? Ay, gulang pa. Ta. Pwede na ba? Gulang pa. Location marked. Pwede na, We've got pwede some na. cash here. Wait, disregard. Ayan, pwede na. Ayan na. Buy station lang. Dapat Got a vendor. binuhat natin yan. Enemy UAV overhead. Yung. UAV na. Uy na, may naglo-loadout sa likod ah. Sigurin natin yun. Nakuha niya yung cash. Sa brother money ah. Spare cash over here. Roger. Moving to acquire. Coming. Yun lang. Kulang. Coming. Focus with cash. Friendly loadout drop on the way. Tagging supplies. Does anyone need this? Plunder I'll cash take here. it. Setting charge. Losing ground. Bilis yung gas na yun. Yun ang kapalit ng buhay natin. Location marked. Move up. Saan tayo? Pasok muna tayo bro, layo natin. Kaya ako eh. Light vehicle here. Disregard last. Teka labag Enemy lang. Lara UAV naman. overhead. Wala rin naman bounty, ano? There. I got movement. Par. Diretso na ba natin downtown? Magulo kasi dyan eh. Ano tayo? Right, left.
Uy, may nabasag dito. Doon din tayo dadaan. Or sa TV station. Cross na tayo siguro. Uy, bumabaril ah. Natao sa root na paano down Waypoint ko. marked. Down ba? Down ko yung sa root. Very nice. Laki ng ulo eh. Para sa mga nadadown. Saan tayo dadaan? Sa park? Moving. Oh, pwede. Paport, no? Oo. Let's iwas downtown. Basta natin downtown, gulo. Kaya sa baba kalaban eh, no? Oo, diretso na natin Enemy farmland UAV to. overhead. Ito pero, bili muna tayo. Oo, meron pang UAV. Ay, doon pala na sa So, bibili ba kaya? Plunder cash here. UAV tayo. Okay, fine. Enemy Paano UAV nakapasok? overhead. UAV bro. Top up ka na. Friendly UAV overhead. Medyo sure. Waypoint marked. Port farm lang. Oo. Vendor here, need to buy. Port farm lang. Tara na. Skip na natin to. Level 2. Got a vendor. Wait here. Disregard. There. I got movement. Hostile dropping into the area. Watch the Dropping. skies. Uy, Namatay. ano nangyari yan? Hindi nakapag-parachute si Gago. Team wipe agad. Saan na yun? Ay, kala ko. Loadout drop headed your way. Ayun, no? Boss na tayo. May nag-loadout dito support. Dalawang box. There. I got movement. Gas is moving in. New safe zone located. Setting charge. Tras na tayo. Tara. Meron dyan ha pare, support. Anybody Ano need ba? this? Meron kanina, may nag-loadout siya. Oo, nag-load. Meron dito, bus station. Target marked. Send it. Strike away. Siya makanta. Allied cluster strike inbound. Nandito, backup. Tangina. Ito ako dito. Hey mate, I sent you. Kaya naka-cluster sila.
dito. Marami ka rin po siya. Namatay din. Namatay din. Team wipe, team Tao wipe. pa dyan. Na-wipe. Team wipe. Pa-revive na lang ako. Pwede mo na heal. I'll take the wheel. Si Eras. Gas is inbound. Si German. Ipasok ako. Fuck, kaya yung gas, ang bilis. Nako, nandiyan na yung gas. Dubi, hindi abot. Unahin mo na yung maabutan mo. I got movement. Hindi ako abot. Sorry. Kuna na yung money, bro. We're in the gulag now. Fight to Hindi, early wala abot. deployment. Here we go. Pinaki na talagang gulag. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. The fight's begun. While you wait, feel free to give these guys proper cheering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Here we go. Get yourself sorted. You're up next. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. You gave them a proper story. Stand by for redeployment. Does anyone need this? Disregard blast. Ang layo ko pala. Walang siguro. Moving. Dalawang LMG. Positive ID on the bounty Ako na yung target. bounty. Sort them out. Siya yung ulitin na rin to. Kukuha. Pwede na. Pwede na. Standby station dyan. Vendor here if you need equipment. Mga kapatid. Abot yan. Bounty Ay, pero target is may down. gas na Well sa done. Tayo dyan. Gas is inbound. Marking new safe zone. Supply box ready for pickup. Yun na. Kunin ko to. Sige. Dito ako sa babae. Dito rin ako sa buwan ng galing. Ito, kunin mo na. Ikaw na. Moving. Sige, bro. Next objective Tama. located. Objectives updated. Move to the next location. Load out. Supply box is found. Solid work. Makakabili ba tayo? Wala, ito lang ang
Ito lang talaga bay. Vendor here. Nag-gas yata siya na eh. Hindi, kaya lang mag-move na naman eh. Pera. Kaya. Shit. Money bro. Ito. Ay, kung mag-move, nag-move. Wala, nag-move. Wala, kaya. Namamatay. Kaya Tacticals ka. here. Got a vendor if you Dami need gear. Porsche dun, oh, may car meet. Got a vendor if you need Sabayin na gear. lang natin. Sabayin na lang natin yung ano. Yung gas. Ano ba tayo? Enemy UAV overhead. Yun Diba? lang. Pwede pa. Kanan. Kanan na lang ano. Oo, kanan na bro. UAV pa nga. Bigay ko na yung pera ko. Ayun. Para minsanan na lang. Vendor here if you need to buy. Got some body armor. Yun, Armor, oh. Glenn. Sa kabila. Moving. Purple siya. May kilaban. 45 meters. Ay, nagbay. Ay, ang loko. Tapos ka na ba? Sa loob, pare. Pumasok. Ayun na. Masok. Pare, pa-drop ako, money. Bili ako. Ay. Sige. Sabi na. Sniper. Ay, meron sa kaliwa. There, I got you. Ito pre, oh. Pera. Got some cash here. Ano bibilin? Loadout. Ako kulang. Ito pre. Doon na sila. ano. Para may laban tayo. Loadout drop inbound. Andiyan lang yung sasakyan. Ay, Getting hindi. charged. Marking armor. Nawala. Loot lang ako ng balak. Walang bala dito. Botay na pala yung gas. Purple. Hindi ako makabot. Labasan. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ayun na. Sniper, dalawa. Dali pa rin ako dun. Uy! Galing naman nun. Isang down. Safe si Green Lantern. Hawak lang. Dalawang sniper. There's killing to be done. Okay, bro. Ang galing nga. Ayun ang mga yun, oh. Hindi naman mag-snipe yun. Tara, takbo tayo bro. Quiet. Tara. Panalunin nyo na yan. Kaya na yan. Ang galing nga yung sniper na yan ha. Tatlo. Oh, tangin na sa pool pa rin. Oh, tangina mo. That's a kill. Dami mo pa. Sino? Tatlong sniper na lang. Tatlo na lang. Hayaan mo na yan. Meron pa. Pamahugot Sustaining tayo. fire. Bro, ito armor oh. I'll sleep May when I'm dead. nailat bro. Body armor here. Ang galing yung sniper nga isa no. Puta, ang galing ah. Taken pa rin. Nasa pool eh. Kahit anong galaw mo eh.
Bro, tumatakbo ako ah. Sige bro. Nagsasabayan lang kayo eh. Chicken dinner. Chicken breakfast. Chicken lollipop. Sa bahay. Yan na. Puta ko yung mga gago na. Nasak ka agad eh. I'll sleep when I'm Isang dead. tira pa yan. Oh, ang galing. Ah, fuck. Here if you need. Labang car. Wala. I need a medic. Nasa gitna eh. Oo. Light vehicle here. Head. Meron din dyan. I need a medic. Sa taas pa talaga eh. No? I will drive. Magkano sa akin? Ito na baba. Be advised, your teammate has Last been marked chance. as a high-value target. Keep them secure. Maraming Uy! sniper. Ay, Kalaban na Ay, kayo. saan ah? Baka sa likod ng mundo. Oo na. Tanggal yung hood. Patayin nyo na. They want to smoke. Kanina pa yan yung sniper na yan. Sakira talaga. Alam, pupuntahan eh. Sa kabila ng ano na yun, yung tower. Ala, negative. Quick fire on those. Bukas ulit ako. Lost that one, but we'll come back Salamat. stronger next time. Sige bro, sige. Sige, Sad. Sige, Master Toby. Sige, John. Sige.